Yan, good morning mga busing. Video-video muna tayo. Busing, good morning. Ay, si busing oh. What's your name? Adam. Say hi, Adam. Papakita po namin yung pag standard yung pagkat namin, pamamaraan sa pagkat namin sa jeep na hindi na ginagamitan ng lagari or handsaw sa English. Dito naman dong, lumang tugtugin yung mga lagari. Eto. Dito naman oh. Paano mag-install ng siya lang mag-isa? Dito naman muli lang jeep. Walang lagari yan. Wala po, walang lagari po yan. Hindi po kami gumagamit ng lagari. Oo.
mabilis na pamamaraan sa pag-cutting ng jeep na walang gamit ng lagari. Sabi ng iba, matagal daw. Pero para sa amin, kasi alam na namin yung pamamaraan, madali siya. Oh, tingnan niyo po. Oh, easy. Oh, busing, sayaw ka muna. Dancer po. Oh, yan. Okay. Oh, sige, busing. Tara. Sige. Dito na yan. Dito, maganda rito. Kana bhai. Are you Punjabi? Yeah, I'm Punjabi. Ah, you're Punjabi. Yeah. I thought you're Indian. From India.
yan na yung finished product namin. No? Bedroom. Toilet. Laundry. It's another bedroom here. It's ready for plaster. Another one bedroom here. You see the rebel, the corner. It's the garage. All right.